Season. At saya na sa Mayo 13, 2019, imawil tayo sa matulong lawas, makuli-kuli, tan maaro at palito. Vice Mayor Marilyn Adelay Season, Vice Mayor Marilyn Adelay Season, numero 1 at balota. Marilyn Season, sa Oristondo ang Vice Mayor si Marilyn Season, kaya't ating suportahan at huwag kalimutan, numero 1 sa balota. Marilyn Season, sa Oristondo ang Vice Mayor si Marilyn Season, kaya't ating suportahan at huwag kalimutan, numero 1 sa balota. Marilyn Adelay Season, makapusong serbisyo sa mamamayan. Siya'y maka-Diyos, makatao at sandigan ng bayan.